Alright, good afternoon po sa ating lahat. Today ay magkakaroon po tayo ng video tutorial on how to make a flower paper sculpture. Okay, so the materials are colored paper, pair of scissors, and glue. Okay, so tatlo lang po ang ating gagamiting materials for this flower paper sculpture. Okay, so let's start. First is kumuha ng desired color of your colored paper. Okay, so napili ko ay color Alright, color blue. Saan ba? So, I have now a colored paper. Then, second step is hatiin po into two. Ang paghati sa kanya ay crosswise, not lengthwise. Crosswise lang po. Ipantay natin sa bawat dulo. Yan. Afterwards, pag napantay na natin, yan, napantay na, putulin na po natin sa gitna using our pair of scissors. Yan, para makita ninyo. Alright, ayan, half na. And then, gamitin po natin yung isa muna. First is i-fold ulit natin crosswise. Ipantay po natin sa bawat dulo. Ayan, may design po ang ating colored paper. May mga butterfly siya. So, pag nahati na po yan, i-ano lang natin, diinan lang natin yung pagkaka-fold. Then, afterwards, ay i-fold po ulit siya. Okay? Diba? Una, first step is fold. And then, second step is i-fold ulit siya. Alright. Ayan. Diinan lang natin yung pag-press dito sa part na to para kitang-kita yung pagkaka-fold. Okay? Then, afterwards, kapag na-fold na ninyo, you need to open it. Ayan, i-open. And next na i-fold naman ay itong part mo na ito dito sa middle. Okay? So, i-fold siya dyan sa middle. Masyadong maliwanag. Ayan. Okay? So, fold natin. Ayan. Fold na siya. Ayan. Then, next naman, dito naman sa kabila, i-fold ulit dito sa gitna. Okay. Ayan. First fold, second fold. Okay? So, na-fold na natin. And afterwards, since na-fold na natin to, masyadong maliwanag. Okay. So, next naman ay i-fold natin ulit itong part na to dito ulit. Okay? Ayan. Diba kanina, first fold natin yan. I-fold siya. Papunta dito ulit sa gitna. Okay, pantay lang natin. And next naman, ito ulit. Dito ulit sa gitna. Okay, ayan. Na-fold na siya. Diinan lang natin dito sa bawat side.
para makita yung fold. Again, i-fold pa natin na ganyan. Kailangan diin na diin. Ay, parang ginamit teacher, finold ka lang dito. Kaya siya naging stick. Then, open ulit natin. Open na lahat ng bawat fold. Okay, open na natin. So, once na na-open na natin class, andyan na yung mga bakat ng mga fold natin. So, ang gagawin natin dito is salitan po natin silang ipo-fold per fold itong maliit na fold nito. So, sample, first fold is this one. First fold. Tapos, dito naman sa kabila ang next. And next naman, dito. Okay. Salitan lang yan. Salitan lang. First dito. Ay, next dito. Dito. Tapos sa kabila. Dito ulit sa harap. Tapos sa likod. Dito sa harap. Sa likod. Ang liwanag. Ayan. Sige. And then, dito sa harap. Sa likod. Harap. Likod. Harap. Likod. And then, lastly, is harap. Okay. So, ayan na. Nakikita naman natin para siyang pamaypay. So, diinan lang natin siya. And afterwards, kapag na-fold na natin ng ganito, ay gupitan po natin dito sa part na to. Okay? Gupitan natin. Para siyang, kung i-fold natin siya sa gitna, tapos papantay natin, kailangan same sila ng cut. Okay? Same na nakaganito yung cut nila. So, first, ay dito muna. Okay. Yan, nagkalat. Next naman ay dito sa ibaba. Pero dapat same sila ng cut. Ganito din siya. So, ayan. Sige, pantay ko na lang para sure. Yan. Okay, so dito, cut lang natin. Ayan, din nagkalat. So, ayan. Same na, di ba? Daw, pangit ng pagkakakat isa. So, ayan, pantay na. Ngayon, since napantay mo na yung cut, ang gagawin mo ay i-fold mo na ngayon itong na-cut mo. Kanina, di ba? Stay lang ganyan. I-fold mo siya. And then, once na na-fold mo siya, dapat pantay din sa taas. Pantay. Ay, ang gagawin na next ay yung gap dito ay i-glue. Okay? Dito lang sa part na to. I-glue po natin. So, where's our glue? And glue. So, ayan. Ito lang nga itong part lang na ito ang glue. Lagyan ng glue itong side. Itong isang side. Ayan, idikit na. Okay, idikit dito sa part na to. Ayan. Okay? So, itong part nito. Ito. Hintayin lang natin na dulikit sila. I-sure mo muna na didikit talaga silang dalawa bago yung next step. Lagyan pa natin ng glue. Hindi masyadong dumikit. Lagyan ng glue. Okay. So, stay lang muna na ganyan. Alright, once na nakadikit na sila, next step is pagdidikitin mo naman itong dalawang gap na to. Okay? Paano sila pagdidikitin? I-open natin yung ating flower. Okay? Kailangan nila mag-bloom. Maintain pa rin natin itong gitnaan. Okay. Ayan. Na-open na siya. And ididikit na natin yung both side. Open lang. Slowly. Mahirap na kung masira ang flower. Slowly. Okay.
kailangan natin tingnan ng maayos yung gitna para ma-fold siya ng maayos and may pantay. Ayan. Okay. So, idikit na po natin dito sa both side. Lagyan ulit ng glue. Ayan. Glue. And then, dikit na natin. Why are you like that? Okay. Ayan. Kung kulang ng glue, lagyan pa ninyo para mas magdikit. Mas maganda kung mag-wait muna kayo ng 1 minute bago ninyo idikit itong part na to. Para hindi siya masira and hindi kayo mag-spend ng more time sa pag-fold. And that's it. Okay, still we have now our flower sculpture. Meron ako nagawa dito. Isang yellow. Ayan, cute. And, ang gagawin ninyo, yung first na nagawa ko. Ayan, ang gagawin ninyo, class, is you're going to do 5 flowers. 5 flowers. And then, yung excess po ninyo, like ito, diba, kanina. Ang gagawin ninyo is, you're going to make a stem. Okay, stem. So, paano po ba yung stem picture? Fold lang ninyo. So, the first is, naka-fold na yan. Putulin ninyo ito, yung dalawa. Once na naputol nyo na ito, ay fold nyo lang, make a cylinder. Ikutin nyo lang, i-roll po nyo. So, kapag na-roll na ninyo, lagyan nyo ng glue. Pwede niyong lagyan ng leaves para mas makatotohanan yung flower niyo. Yan. So, ayan na. Nagawa na tayong stem. Next naman ay lalagyan natin yung ating flower. Okay? So, ang gagawin natin, i-flat natin itong nasa taas. Flat lang natin siya, pero circle pa rin itong baba. I-flat natin and then dikit natin dito sa likod. Okay? Dito sa likod. Pwede lang scotch tape or glue. Dikit lang natin. Hala. Okay. Pwede lang back to back. Okay. Or kaya, single lang. Okay? Pwede din na single lang siya. And that's it. Ayan. Gawin nyo magkaiba yung kulay ng stem niyo and your flower. Then, pwede maglagay ng leaves dito sa side. Kayo ng green colored paper or any color na lang. Since blue naman yung stem. For example, I have here green. Ayan. May leaves na ako dati. Ito. Okay, so ito, may nagawa na akong leaves. Dati na po ako gumawa ng leaves. Noon. So, ito, mga leaves to. Dikit natin. Gagawin dito is i-slide natin siya para mag-open. Okay? Ayan. And then, didikit na natin sa stem natin. Dito sa part na to. Okay. Ayan, maglagay tayo ng glue. Glue here. And idikit natin sa ating stem. Ayan. And that's it. Okay? 5 po ang gagawin ninyo. Ganito. Okay? So that's all. Thank you.